Alas 6:31 oras po natin, menor de edad nasawi matapos mahagip ng motor sa bayan po ng Kalasyaw. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nahagip ng isang motor ang minor de edad na babaeng nasa gilid lamang ng kalsada sa kahabaan ng Barangay Duyong, Kalasyaw, Pangasinan. Ayon kay Kalasyaw Police Station Operation Officer Police Lieutenant Noel Dumalanta, napag-alaman na mayroong naganap na hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng babae at kanyang kasintahan sa gilid ng kalsada nang mangyari ang insidente. May kwan po to, parang dalawang magkarelasyon na nag-aaway sila sa gilid ng kalsada. Ayun dun sa investigation ng kanila is, nung paalis na po yung boyfriend, yun nahagip yung babae ngayon ng isang Yamaha Sniper. Ma'am, nasa gilid po, parang parte rin ng kwan po yun ng side, hindi po nakagilid masyado, kaya yun nahagip ng kwan po, ng parating ng motor po. Parehong nagtamo ng sugat ang dalawang driver, habang sa kasamaang palad ay nasawi ang nahagip na menor de edad. Ayon sa pulisya, nakapag-usap ng mga sangkot sa naturang insidente at mayroon ng kasunduan sa pagitan ng mga ito. Mula dito sa IFM Digupan at sa Idol Rona Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.